para maganda yung sulat mo, every morning, papracticein mo yung kamay mo. Ha? Every morning yan, ha? Hello mga kabakas, napansin niyo po bago na yung ating intro. Sa di malamang dahilan nabura po o nawawala yung aking intro na ginagamit ko na dati. So, sasamantalahin ko yung pagkakataon para i-demonstrate o i-tutor na rin kayo kung paano nga po ba gumawa ng channel intro na kagaya ng running pangka na ginawa. Okay? Dito sa video na ito matututunan ko kung paano basic lang naman po ang alam natin. So kung bago po kayo sa channel ko, paki-like and subscribe na lang po para sa support. Maraming salamat po. At umpisahan mo natin yan pagkatapos ng konting tutorial ng dito sa baby ko. Okay? Salamat and support yung mga ka-vlogger. Thank you. So mga kabakers, pasensya na kung medyo natagalan bago ulit natin nasundan natin upload. So ito na po. Dito po ay sasamantalahin yung pagkakataon para pasalamatan yung mga subscribers natin dyan. Maraming salamat po. Keep watching po. Keep supporting. Sana dumami pa tayo. Maraming salamat po. At basic lang po yung may tuturo ko kasi basic lang naman po yung alam ko. Pagpasensya nyo na po at punta na po tayo dun sa aking cellphone. Okay? Let's start. So ayan na mga kabakas, ano? Ito po, nandito pa tayo sa cellphone natin. Click natin yung picture app. Gagawa tayo ng channel name. Ayan, bago natin yung goal. Iset natin yung screen. Ayan, 20. Then, yung channel name. Kung ano man yung channel name nyo, edit nyo na po yan mga kabakas sa ating isang photo. Ayan, click na natin yan. Then, pilitan ng font. Kung ano mang gusto yung font, pili kayo. Ako ay prefer yung aking in-download. Ayan, download ko yan. Ayan, adjust na lang natin mga kabakas. Ayan, tapos pwede rin natin lagyan ng 3D effect kung gusto natin para medyo maganda. Excuse me po. O kaya shadow, maganda ng shadow. Laro-laro nyo lang po mga baka para maging familiar tayo sa Pixel Lab app. Ayan, set natin sa red para kakulay ng YouTube. So ayan. Oops, medyo hindi magandang ano niya tingnan yung itsura. So alisin natin yung 3D effect halos hindi mabasa. Ayan, okay na yan. Shadow siya, nababasa na. Okay na yan. So adjust natin. Tapos yung background mga kabakas, click nyo lang yung double screen ko sa baba na yung back doon yung background. So natin transparent. Then okay na yan. Save na natin yun mga kabakas. Yung concept. Yan, bago natin save yan. Save sa Instagram. So kanina mga kabakas ay nakagawa na ako ng word na easy kagaya nito. Yan, nagawa ko na po yan kanina sa Pixel App. So hindi na natin gagawin yan. So mabubukas na lang tayo ng Time Master para umpisahan na natin. So set up natin ng ratio na. Set up na natin. Then click po natin yung media. Kunin po natin yung animation na download ko. Gagamitin ko as intro, channel intro. Yan po yung download ko kayo. Kung ano man po yung gusto nyo gamitin, download nyo na
Tuturo ko lang po kung paano siya i-collaborate o pagsasamahan as one. Ayan. Yan yung effect ng tinawag ko, running panther. Gagawin natin dyan mga kabakas ay ibabangga natin yung running panther dun sa right quarter stop. Ang effect na mapabasag siya. Kunin natin yung ginawa natin kanina. Right quarters. I-adjust lang po natin yung kung gaano kalaki. Okay. Check natin yung kung saan sa lalabas. In animation. Pipindutin po natin in animation. Check po natin kung saan siya papasok. Slide left. Tapos medyo adjust natin yung bilis para medyo may impact. Tapos kung gusto nyo pang pagdalang yung animation niya, mga kabakas, pindutin yung susi, yung susi na yun. Tapos i-move nyo yung image kung saan siya gustong pumunta. Mga kabakas, kung kayo po ay medyo nalilito at mabilis, medyo laro-laroin nyo lang po yung mga function ng app para malaman nyo kung anong effect, para matutunan nyo po. Tanda na kayo, kaya nyo. Tapos mga bakas, pag naipwesto na natin siya, subukan natin i-play. Yun, yung effect niya mga bakas. Babangga siya ang yung cut. Tapos putulin na lang po natin sa sobra. Putulin, cut, clean. Yan, hanggang dyan lang siya. So, play ulit natin. Yan. Yan. Yan yung naging sira. So, pwede natin dagdagan yan mga kabakas. Dadagdag natin dyan yung TV. Click lang natin yung layer, media, then yung TV. I-pwesto natin mga kabakas kung saan natin gustong bitaw yan. Yan. Tapos adjust lang yung size kung mas bagay. Laro-laro lang baga. Click and drag. Sinubukan kong pailalim. Pangit. Siguro dito na lang. Dito na lang natin gagawin. Tapos yung animation niya. Putol muna natin ito. Putol muna. Then, play natin. Easy. So, lagyan natin na konting animation. Click nyo lang mo yung image, tapos in-animation ulit. Kung anong animation ang gusto nyo. Pili lang ko dyan, pwedeng drop, tapos pwede nyo rin adjust yung bilis nyo kung paano pabilis yung bagsak niya. So, kailangan maging creative tayo mga bakas. Bagsak TV. Pwede nyo rin lagyan pa yan kung anong gusto nyo idagdag. Pwede nyo idagdagan ng picture, layer ulit, then media. Pipili ako ng picture. Kailangan yung kit ako ha. Okay. Madalang yun. Picture, kit ako yan. Hanap tayo. Nakita nyo na lahat. Walang mapili. Maganda eh. Puro pogi. Yan, pangit yan. Hanap tayo. Wala na ako mapili. Mga bakas, yan na kayo. Magandang icon. Kailangan may icon yung channel natin. Na-identify sa channel. So,
Yung tricycle ko. Where's my tricycle? My gums. Nagkaka-English. Oh, my gums. Ang gilagid ko, nag-i-English. Nasaan na? Ayun. There you go. Makain ka pala dyan, ha? Ito na lang mga kabakas ang gagamitin natin. Ito lang naman po for the purpose of para makapag-demo lang po ako sa inyo. Pasensya nyo, nag-i-English yung gilagid, ha? Medyo, naman me. I can't live without speaking English. Okay. Mag-suggest. Putulan natin yan. Masyadong haba. Cut nyo lang yung mga kabakas. Click nyo tapos punta kayo sa gunting. May gunting dyan. Sa animation muna tayo. Gawin natin ay drop na rin yata. Drop. Then siya lilitaw tapos pupunta siya dyan. Yan. Laro-laro lang mga kabakas. Laro-laroin nyo lang para yung magandang sa palagay nyo maganda na. Yun na yun. Ang gawin nyo. Huwag nyo masyadong pahirapan sarili nyo. Yan. Okay. Tapos, putulan natin. Hanggang doon lang siya. Play. Yan. Birds. Yan na yun, mga kabakas. Ganun lang po kasimple. Yan lang kasimple ang channel brand ko. Okay. Ayusin lang natin ang konti para hindi masyadong yan. Adjust na lang mga kabakas para sa finishing touch. Yeah. Pwede na? Pwede na po ba yan mga kabakas? Po natin mga kabakas. Panoorin natin yung finished product bago natin i-export. Play. Yan. Yan. Yan na po magiging intro temporarily. So sana nagustuhan nyo. Hi guys, me, Mayumi Reyes Tibuena. Welcome our channel. Mayumi Erin's Lifestyle.